Ilagay po natin ang ating onion. Sunod po natin ang ating garlic. Tapos, ang ating ground pork. Ayan. Kung may budget po tayo, pwede rin naman po ang ground beef. Yan po, halu-haluin lang po natin. Hintayin lang din po natin mag-golden brown ang ating pork. Ayan po, golden brown na po ang ating pork. Lalagay na po natin yung ating bell pepper. Ayan. Tsaka po natin ilagay ang ating spaghetti sauce. Lagay po natin ang ating paminta. Ating salt. Tapos, dagdag po natin ang ating ketchup. Ayan po, dagdag po natin ang ating water na may cornstarch. Okay. Lastly po ang ating sugar. Meron po kasi ako ditong leftover na hotdog, na prito na po siya. So, idadagdag ko na lang po ito sa ating spaghetti sauce. Ayan, luto na po. Pwede na po nating ihalo sa ating spaghetti noodles.